Toy Bato! Yo, Wardzo! Maayong gabi pag-usab mga angkol o mga auntie. Tugutin na sabon ninyo mga katahuran. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Ayan, shout out po sa mga nasa biyahe ngayon. Ayan, yung pauwi pa siguro, no? Galing outing, galing sa resort. Yung iba naman galing nagbakasyon sa kanilang probinsya. Kasi nga, it's a long weekend, no? Bukas may pasok na po mga kabisyo. Ayan, sa mga wanay diyot. Oo, kasi no work, no pay. Ayan, trabaho na sa bukas. Kayod na sa tani mga kabisyo. Ayan, so marami na po ang mga natutuwa kasi magkakaroon na naman ng income. Ilang araw din naman na walang income. Wag din, makuot yun. Pambihira. Ayan, oras na po para ating shout out dito sa mga nakatutoy. Ayan, shout out kay Igop Motovlog. Ayan, nakatutoy sa atin, no? Sabi niya dito, may gabi tutoy ba to? Yawards, sobrang mingaw ng kalsada kahapon. Hanggang ngayon, wala din masyadong booking sa angkas. Keep safe po sa inyo, tutoy ba to? Ayan, no? Ayan, sabi niya dito, shout out to sa asawa ko, si Kim Dershi, laging mag-ingat. Ayan, no? Mag-ingat din, no? At siyempre din si Marichu Fanoga na always nakatutoy po sa atin dito sa programa natin, no? Marami pong salamat, no? Ayan, meron pang nagpapa-shoutout doon. Jeremy Gamones. Sabi niya, "Bye. Diha Idol Toy. Dili bo ti pasabot na wala ko nag-message nimo, wala na ko naminaw sa imong programa. Kada gabi gyud ko nimo maminaw kay makarelax gyud imo gipatukar Idol Toy. Magpa-shoutout tapod ko nimo Idol. Naminaw diri naglanog-lanog diri sa Kamingaw sa Kagabinon sa Green Gate Subdivision Malagasang. Ayan, Imos Cavite. Bisag ang radyo nako nagtukar karong orasaha. More power sa imong programa Idol. Salamat og mabuhay ka." Ayan, Alberto Villamor, no? Shout out din sa iyo. Ayan, si Maureen Cachuela. Ayan, good evening. Po, Totoy Bato, gabi-gabi po akong nakikinig sa Love Radio. Pa-request naman po ng sa susunod na Habang Buhay by Ben and Ben. Ako po si Maureen Cachuela ng QZ. Gabi-gabi akong nakikinig. Paki-shoutout kami dito. Salamat po and God bless. Yan, maraming nagpapabati kay Uncle Totoy Sel SDB. Ayan, hi po, good evening. Paki-shoutout naman po mga anak ko. Sina John, Kevin, Paul, Cedric, Denzel, George, love kayo ni Mami. Ayan, maraming salamat, ha. Ayan, si dito din, si Maria Fe Inabe. Sabi dito niya, "Good evening po Sir Totoy Bato. Pa-shoutout po ang mama ko na si Marichu Fanoga at sa mga kapatid ko na si Charmaine Akapuyan. At mga kasama namin sa kantin na sila Ate Jean, Lani, si Belen at si Jason na buang na walang sawang nakikinig sa'yo gabi-gabi." Ganun ba? Salamat. Sana po ma-shoutout po sila. Salamat. At si Tita Verly po salamat Toy. Salamat po. Lagi po kaming nakikinig sa iyo. Ayan, 24 hours po kami nakikinig ang kantin namin sa radyo. Belfast Canteen. Maraming salamat sa pagtutoy lagi. Okay na, balik po tayo sa ating pinag-uusapan dito mga kabisyo. Yung mga senyales po na kailan, no? Mga senyales na saan ba yun? Senyales na kailangan mo na talagang hiwalayan ang partner o kaya jowa mo. Yaward. So basahin na natin dito. Sabi naman dito ni Mike Buds.
bahog ilok toy. Silington kayo. Nanimaho na yung kilikili. Nangangamoy yung kilikili. Iwanan mo na. Pambihira. Bigyan mo ng tawas. Sabi ni Eliza Guzman Florentino, yung wala ng love and respect sa isa't isa. Ayan. Junix sa Bastillas. Kanang manggukod nagsundang akong asawa kol. Lisod na kong maabdan tap. Putol atong tumoy. Oo. Dagan lang. Practice ka na ng mabilisang pagdakbo para hindi ka maputlan og tumoy. Gilbert Mendoza. Kanang di na magpalusi sa kigoltoy. Ganon. Sabi ni Ray Ramos, Awayan Jr., Totoy Bato. Kapag mas malakas pa ang boses niya kaysa sa mga feelings mo. Mel Nalimok. Ayan, pag masyado na at sobrang toxic. Yan ang lagi kong sinasabi po mga kabisyo. No? Yung pagiging busy ka po sa pinagtatrabahuan mo, nakakalimutan mo na yun na meron ka palang love life. Ayan, bigla na lang yung mawawala, parang bula. Sabi ni Erwin Cortado, may anak na sa iba, buwag na hangtod, lubnganan. Valentin Barredo, ayan, trust issue. Uy, Baino Limuel, sabi dito, bugnaw pa sa ice. Ay nako. Sabi ni si Rocky Dapidran, kanang di na pa-score toy. Basig di na magpa-score nimo kay nanimaho na kang kagwang ligo-ligo. Pero alam mo mga kabisyo, ang pag-ibig po ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan at kaligayahan sa isang relasyon, kundi ito rin ay nagpapalakas din ng bawat isa, yung samahan. At syempre, importante din talaga mga kabisyo na bantayan niyo po ang inyong love life hindi yung loved one. O ikaw mismo, kasi baka hindi mo na namamalayan na ikaw mismo nagiging busy ka na sa ibang bagay. At nakakalimutan na meron ka palang jowa, may partner ka pala. At minsan din kasi mga kabisyo, no? Oo, sabi ng iba, habala ng love life diyan. May naidaghang makitaan toy. Pero darating yung panahon, di ba? Magmahay ka, sasabihin mo, dapat siya unta to, no? Siya dapat yung kasama ko ngayon. Nakalimutan mo na mga kabisyo. Muna ilang giingon nga, repentance always comes last. Yeah, words, kumbaga, walay mahay nga mag-una. Yeah, words, it's always sa dulo po ang repentance. Marami pong salamat at ako po ang inyong Uncle Totoy sa ating programang Totoy na Love, gabi-gabi po, Lunes hanggang Biyernes, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Marami pong salamat mga kabisyo. Ingat po tayo lagi. God bless po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!